buhay sa pangunguna ng Philippine Air Force. Si Ronald Marina sa report. Matagumpay na naisagawa ng Philippine Air Force ang kanilang bloodletting project sa Philippine Air Force Fitness Center, Sandy Point, Cavite City kahapon. Ito ay may kaugnayan sa nalalapit na ika-67 anibersaryo ng nasabing kagawaran sa Hulyo 1 taong kasalukuyan. Ang nasabing proyekto ay may temang Dugong Alay, Dugong Buhay na naglalayong ialay ang ilang bahagi ng kanilang dugo sa mga nangangailangang madugtungan pa ang kanilang buhay. Sinimulan ng nasabing proyekto ganap na alas 7 ng umaga sa pamamagitan ng isang maikling programa na dinaluhan ni General Galileo Gerard Quintana Jr., Wing Commander ng 50th Strike Wing Philippine Air Force bilang guest speaker. Nag-iwan si General Quintana ng mensahe na patuloy na suportahan at tulungan sa abot ng kanilang mga kaya ang mga kababayan nilang Caviteño sa pamamagitan ng kanilang civil-military operation. Pagkatapos ng programa, ay agad sinimulan ang nasabing proyekto sa pangunguna ni Major Byron L. D. Ocampo, in charge sa Civil Military Operation, at pinangasiwaan naman ng Philippine National Red Cross na siya rin nangangasiwa nito sa pamamahagi sa mga nangangailangan. Natapos ang proyekto pasado alas 12 ng tanghali at naitala ang 18 sibilyan at 134 ang military personnel. Sa kabuuan naman ay nakaligom ng 152 bags ng dugo ang proyektong ito ng Philippine Air Force na Dugong Alay, Dugong Buhay. Mula rito sa Cavite City, Ronald Marina, Eagle News.